Ay, takot na magkakong siya. At yung pa, at bigla ang ligo. Kasi nga pumunta dito yung manghihilot kasi kanina paggaling ko dun sa trabaho dun sa mag-asawa. Yung kila Mary. Nadaanan ko yung manghihilot, sabi ko, puntan mo ako sa bahay para hilutin mo kasi yung likod ko yung iniinda ko dito. Ito. Kaya grabe yung ubo ko. At pag umupo ako ng matagal, pag tayo ko, di ako makatayo ng straight. Naglalak yung balakang ko. Ayan. Madilim na kasi paggabi na po. Ayan. Tara! Tari kita. Sari siya sila. Kita na. Ito lang sa loob ng hilot. Di na ako nakatitindog sa maray. Taga baga kaon man pababa ka sa Dolorosa. Istalyo ginis sa so nagtirap sa bahay. Uban ako ay hindi niya kaya sa kulong. Paingalo hindi na kaya balagbag na rin ating paluwas na naman bro. Kung nagbabagyo talaga, utang na ka, didigad makaingaing. Ako, busy ito talaga bagyo. Saan? Maraw. Sakto mismo na pagkaandoy ko bagyo. Maraw. So, awatin. Babad sa tubig. Ibagkid ko. Nauda-uda. Ito ang mga pamiging nga tayo, ipit. Kakabit. Maraw mo na po. Ang sabi mo na ibagkid ko. Sana kaya ba? Diyan, dalawang pasado, bago lang. Alam mo gustong maudagan ka na sa pagputlan ka. Hindi ko kaya tungkaw. Ang mag-restore yung magturong kawan. Hindi ko kaya. Bantingan ulit. Ay, pinapalok muli sa mga dalawang sunda sa buwan. Lutong sundana. Namurang? Lutawan. Kaya lang sa mga 500. Oo. Lutawan, yan. Base na sa mga karatuwa. Sirutun. Yung masiro pa. Pag luto kaya, wali nakukuli sa ibabaw. Wala mo na ito. Kasi mana mo sa inyong ilog. Oo. Ngayon, pagkakugo mareray. So sa irarong rin na taon na. Odma. Narigos na ako man. Odma. Ada ko marigos. Ano yung nagsasabi na? Nagtrabaho ko. Yung bagas. Pag-ukagun ko na. Isang ibang pisteri. Yan, yan. Okay. Amunan so inal sa sana ko na kan sa parin.
pa. Sultiro pa ako. Hindi ko muna nga sa aming bisto. Hindi ko ba, di ba ang kukuha yan? Ang kalkalaan na po ako po. Oo. Yan. Pero kung kaya ka natulong, mga diyo. Ano yan? Yan. Karukot to, tulang pa yan. Kukong, hindi pa nakukong. Nagdamo ko na ay. Tulungan ka, Tol. May luyo, wala na. Ang naray ko kuha. Bing Biyad di ako kan, biyad di. Pagkabili ko gagnamatay sila. Magkagrabe si Karot ko. Magsugasig na. Naploringan na kanina mo nga. Kabang. Yan. Ano ang save? Steam. Tapos, bakal ako. Uy, Trasis. ako yung mga igintaan na napito da. O puro da sa mga igin.
Yan, diretso pa rin yung ano, paghilot. Nahihirapan tayo tumayo ng straight. Nakayuko.